Sumayin niyo ang Panginoon at rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ng mga alagad kay Jesus, Ngayon po'y tuwiran na ang inyong pangungusap sa amin at hindi na patalinghaga. Alam na naming batid ninyo ang lahat ng bagay at hindi na kailangang tanungin ni Noman Dahil dito, naniniwala kaming kayo'y mula sa Diyos. Sumagot si Jesus, naniniwala na ba kayo ngayon? Darating ang oras at ngayon na nga na magkakawatak-watak kayo, magkakanya-kanyang lakad kayo, at iiwan ninyo ako. may hindi ako nag-iisa sapag, sapagkat kasama ko ang Ama. Sinabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Meron kayong kapigatian dito sa sanlibutan, ngunit laksan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang tanghali, Father. Pakibati nga ang katabi ng magandang tanghali. Alam ko, napakainit po ng panahon. Pero ganun pa man, tayo po ay natitipon sa araw na ito upang ipagdiwang ang banal na Eucharistia. Mga kapatid sa ating ibanghelyong napakinggan, tila patuloy pa din ang pagpapaalala ng Panginoon kahapon po ating ipinagdiwang ang kanyang pagakyat sa kalangitan. At dito po sa ating ibanghelyong napakinggan, ang mga disipulo ng Panginoon ay tila may sinabi kay Jesus. At anong sinabi nila sa Panginoon? Ngayon po'y tuwira na ang inyong pangungusap at hindi na at hindi na patalinghaga. Kung mapapansin po natin nung mga unang taon o unang yugto ng pagmimisyon ng Panginoon, ang mensahe ng Panginoon ay pinagkakalob niya sa magita ng talinghaga. Pero sa mga oras na ito, tuwiran na. Ibig sabihin, tila pinapaintindi na sa kanila ng Panginoon kung ano ang kanilang dapat gawin, kung ano ang kanilang dapat misyon, at ano ang kanilang misyon ipahayag si Jesus. Kung dati, gumagamit pa ng talinghaga ang Panginoon, pero sa mga oras na ito, gustong ipaintindi sa kanila ng Panginoon, may misyon na kong iiwan sa inyo. At ang misyon ninyo ay ipahayag ang Diyos. Ipahayag si Jesus. Pero tila may sinabi din ng Panginoon sa ating Ibanghelyo. Darating ang panahon na kayo ay magkakawatak-watak, kayo ay magkakanya-kanya, at iiwan ninyo ako. Di ba dumating naman sa puntong yan? Tandaan po natin ng mga oras na si Jesus ay hinuli at ipako sa krus. Nasaan ng ibang mga alagad? Nagtakbuhan. Nasaan ng mga ibang alagad? Nagsipagtago. Bakit? Dahil nandoon at puno ng takot yung kanilang mga puso. Pero may sinabi ang Panginoon, sabi ni Jesus, gayon may, hindi ako nag-iisa dahil kasama ko ang Ama. At ilan napakagandang pagpapaalala po ito sa ating buhay, mga kapatid. Kagaya ni Jesus, tayong lahat ay mimisyong ipahayag ang kabutihan at pag-ibig ng Amang. Pero may mga pagkakataon na kapag tayo ay nagpapahayag ng kabutihan at pag-ibig ng Ama, may mga taong hindi maniniwala sa atin. May mga taong pagdududahan tayo. May mga pagkakataon na merong mga taong pag-iisipan pa tayo ng masama. Tama po ba? ba diba minsan kapag ikaw na nga yung gumagawa ng tama, pag-iisipan ka pa ng masama. Ikaw na nga yung gumagawa ng karapat dapat. Pero pag-iisipan ka pa rin ng masama. Pero anong sabi ng Panginoon? Ipagpatuloy. Ipagpatuloy ang alin. Ipagpatuloy ang paggawa ng mabuti. Ipagpatuloy na ipayag ang Diyos. Bakit? Dahil kasama natin ang Ama. Kasama natin si Jesus. At kung kasama natin ng Ama at kasama natin si Jesus, ano ang mensahe ni Jesus? Lakasan ninyo ang inyong loob. Kaya mga kapatid, sa buhay na ito, hindi naman po natin lahat mapiplis. Hindi naman lahat ng tao papalakpakan tayo. Hindi naman lahat ng tao papupurihan tayo. Pero tandaan natin na buhay tayo sa mundong ito hindi upang tayo ay papurihan. Nabuhay tayo sa mundong ito hindi para tayo ay palakpakan, kundi nabuhay tayo sa mundong ito upang magbigay papuri sa Diyos. May maniwala man sa atin, tanggihan naman tayo ng ibang tao, tandaan natin, kasama natin ng Diyos sa mga oras na pinipili at ipinapahayag natin ang Diyos. Kaya mga kapatid, lakasan po ninyo ang inyong loob. Lakasan ng loob na gumawa ng tama. Lakasan ng loob na ipahayag si Jesus. Mga kapatid, sa araw na ito, ginugunita po natin ang mahal na berhen ng Fatima. At kung titingnan natin ang buhay ng mahal na berhen, hindi rin naman ito naging madali. Una po sa lahat, nung ipinagdadalang tao pa lang ng mahal na berhen si Jesus, nandun na kagad yung pighati. Tama po ba? Nandun na kagad yung hirap. Nandun na kagad yung mga pagdududan ng mga tao sa kanyang paligid. Pagkatapos niyang ipanganak si Jesus, kailangan nilang lumisan at pumunta sa iba't ibang lugar dahil sila ay nasa panganib. At nung si Jesus ay nagmisyon, nakita ni Maria ang pagpapakahirap at pagkamatay ni Jesus sa krus. Masakit yon para sa isang ina. Pero natinag ba ang mahal na berhen? Hindi. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, malakas ang kanyang loob na harapin ng lahat ng bagay. Bakit? dahil kasama niya ang Diyos. Kasama niya si Jesus. Kaya siguro mga kapatid sa araw na ito, kung puno man ng pagsubok ang buhay natin, kung tayo man ay nahihirapan, kung tayo man ay walang makapitan at ang mga tao sa paligid natin puno ng pagdududa, huwag tayong mawalan ng lakas ng loob. Ngunit kumuha tayo ng lakas mula sa Diyos. Dahil alam natin kailanman ang Diyos hindi magpapabaya. Si Jesus, kasama natin. Ang mahal na pong Jesus na sareno, kalakbay natin. At sa ang ating tunay na lakas. Amen.